Yun, namatay isang dragon. Yan lang, ganun lang yung laro nito. Okay, kill dragon, kill dragon, kill dragon. Ang dami nang nangyari sa Dragon SB since na na-cover natin siya. Kaya, tinan natin yung mga updates nila at tinan natin din kung ano pa yung maaari kong maibigay na information para sa inyo. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play Toy reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! So, brief introduction lang sa mga hindi pa nakakaalam. Ito po ay Dragon game. Halata naman, di ba? Diyan sa nakikita nyo yung trailer dito sa ating background. Ayan, so open world MMORPG siya na na-launch sa Terra Protocol. Then, malalaro din siya sa Binance Smart Chain as well. So, hindi lang ito pa-click-click ha. Talaga ano to, adventure game na dragon na pwede kayong kumalaban ng mga dragon, pati mga iba't ibang mga monster para mag-earn kayo ng SB token, pati NFTs as well. At marami pang mga activities no, na maaaring gawin dito like staking, like trading, like placing bets. Kung gusto yung malaman pa yung mga more details, mayroon tayong first video for that. At syempre, 100 million lang po yung token na SB guys, ha? Okay? At itong laro na to ay malalaro via Unreal Engine 4. Okay? Talagang yung graphics na yan is yun talaga yon. Pag click nyo nga yung Play Now na yan, madadownload nyo to. At malalaro. Ganun lang po kasimple. Ang gusto ko rin ipakita sa inyo yung mga achievements daw nila, no? Pati mga nangyari during the IDO. Okay? So, meron silang 68 AMA, no? Noong February, tapos may mga calls, no? At mga VC na nag-participate dito. Then, 66 million USDT on Gate.io. At yung IDO and pre-sale nila sold out. Even yung DAO maker is 30.1 million DAO yung nag-participate, no? 3,617 participants pa. Then sa Startera naman, yung pre-fund is 2 million. Grabe ito ha. 311, 186 USDT. Tapos 3,770 IDO members. Then sa Terraformer, no, sold out within 1 minute with 4,327 participants. Sa Binance Smart Chain naman, yung nag-launch sila is sold out in 5 minutes. As sa Fara Starter na sold out po yung $50,000. So kaya napapa-cheer sila doon. Let's cheer DAO. Then, on March 10, no, sana is umabot pa kayo. Okay? Di ko alam kung masasold out. Pero, March 10 po yung kanilang INO. So, di ko rin alam kung kailan ko mapapublish ito. But, I'm hoping na if ever na bibili kayo, is na-inform ko na agad kayo para di yung ma-miss out. Lalo kung meron kayong extra cash at gusto nyo talaga yung laro, di ba? So, nabanggit ko na rin naman, di ba, sa ating past episode na tambay kayo sa Discord community nila. Pati dito sa Twitter, para yung mga gantong announcement is lagi kayong ready at nakatutok para hindi talaga ma-miss out yung mga ganitong announcement. At syempre, no, yung kanilang SB token, no, meron sila dito parang video. Sige, i-play natin. So ito din yung mga utility ng kanilang SB. Ayan. For example, simply play Dragon SB nga and you will receive tokens. So, i-pause na natin ha. Then, pwede ito pang stake at pang farm. Then, will be the in-game currency na pwede yung pang buy ng in-game items. Tapos, matitrade siya sa DEX, pati sa SEX. Kaya nga nasa Gate.io which is good yun ha. Ibang mga game hindi pa napupunta sa Gate.io yung kanilang mga token. Pero sila nandun na po. Then, burning mechanism nila, 70% of the revenue will be used to buy back and burn tokens. Okay, buyback program nila para if ever bumagsak, papataasin nila yung token via sa pagbili po nun. Then, burning token naman para lumiliit ang supply ng token nila. Okay? So, syempre, kung bibili kayo ng token, depende yan. Hindi yan basta-basta all-in. Okay? Yung tama lang, no? Yung nasa budget na syempre. Pero, ang information ko dito, mga $100 yung isang level 1 na dragon. So, mga more or less like that. At kung maglalaro daw kayo regularly, daily, tapos yung mga daily, weekly, pati monthly quest ay gagawin nyo, baka makuha nyo rin yung capital nyo around 30 days, yung ROI na tinitingnan nila. Pero habang nag-i-invest ka pa daw, syempre, it helps na mag-earn ka ng mas mabilis, yung ROI mo mas iikli. Pero syempre, depende pa yan kung ano yung magiging kalagayan ng token, di ba? Because it is volatile right now and we're in a bearish scenario because of what is happening in the world. So, para malaro natin, i-click lang natin itong Play Now.
So, nandiyan naman yung system requirements. So, unfortunately, wala pa siya sa Mac, pati sa mga phone nyo, sa Microsoft Windows lang po. Ang recommended yan is Windows 7 and later. Tapos, at least Core i3, pati meron kayong graphics na Intel, AMD Radeon, or Nvidia. Kasi nga, mabigat ito sa memory. Tama, 4 GB RAM ang kailangan. Diba? Kung napanood nyo yung past video natin, parang naglalag tayo kasi nga sobrang bigat din ito dahil 3D talaga siya at yun, medyo maganda yung graphics niya. So, pag nag-download na tayo dito, lalabas yan. Okay, then automatic yan. Ida-download lang natin. So, huwag kayong mag-alala, wala pang virus yan. Download anyway. So, ganyan po mag-download ng kanilang laro. Free po yan. Wala kayong babayaran. Pero syempre, wala pa yung play turn aspect as of now. Pero, meron silang testnet dito, no? Nung March 4 siya, and merong premyo, $200 sa first place, $100 sa second place, $50 sa third place. So, kailangan nyo lang ilagay yung email, Telegram nyo, Discord, Twitter, yung BEP20 address, pati yung thoughts nyo kung bakit kayo dapat na magkaroon ng testnet nila, then I understand. Then, syempre, may mili sila po kung sino ang mapapalad na mapupunta sa testnet program nila. So, ayan na, no? Na-download na natin. Then, i-export lang natin ito. Tapos, pwede nyo nang malaro yung mismong game. So, pakita ko sa inyo. So, ano lang to? WSAD. So, ganun yung mga control niya. Kung gusto nyo lumipad, F. Ayan, no? Tapos, kung gusto nyo mag-store higher, pindutin nyo lang yung space bar. Yun. Tapos kung gusto nyo bumagsak, pindutin yung F. F ulit para lumipad. Okay? Yan. So may mga ship dyan, no, para kayo umikot. Tapos kung gusto nyo magpalit, no, ng mga panira, for example, 1 muna tayo, apoy. Para tirahin nyo, no. Targetin nyo lang. Boink. Ayun, no. Boom. Yan, no. So huwag na lang tayo makulit. No, tira-tirahin lang natin to. Yan. Ha. Oh, di ba? So, yan. Ayun yung 1. Yung 2, ayos naman. Okay? Hindi niya alam kung sino titira. Hinanap ko, sino ba itong kumakati-kati sa akin, ah? Parang mamatay na ako sa kakati, ah. Yan. So, 3, ito. Ay, maliit lang. Maliit lang. No? Kailangan mong lumapit pag 3. Pangit. 4. Ganun din, no? Parang fire breath. 5. Ice breath naman, 6. Yan, thunder breath, 7. Ayan, no, mga halos, ano lang, mga iba't iba din, sumasabog yun. Sige, lapitan natin. Ano ba? Ayan, no. Yan, boom. Sige. Ano tayo eh. Yun, you have killed the dragon. Gano'n lang, no? Paano pumatay ng mga dragon na yan? Kung gusto yung long range, yung number 1. Okay. So, hanap pa tayo, isa yun. Okay, boom. Come over here. Yan. So, pero nasa rage mode yung ating dragon. Parang gusto niya talaga sumasabog siya eh. Boom! Ginagalit daw ito ah. Yan o. Ah, boom! So, okay. Boom! Ano? Sagot! Sagot. Pero syempre sa actual mamamatay kayo. Syempre ito, halos demo lang eh. Okay? Yan. Ang dami na umatake sa atin. Pero okay lang yan. Kaya buhay. Yun, namatay isang dragon. Yan lang, ganun lang yung laro nito. Okay? Kill dragon, kill dragon, kill dragon. Okay? Yan. Syempre guys, no, pag nag-live na tong larong ito, may mga daily quest, weekly quest, pati monthly quest, no? Yung ating nakuha information dun sa daily quest, for example, kill 60 dragons, tapos mag-login, kill 10 monsters, magkakaroon kayo ng $1.5. Okay? Then yung weekly quest, complete 5 daily missions, then mag-login, tapos mag-join sa world boss equals to $3. Tapos yung monthly quest naman, 2 weekly missions, then login 25 times $5. Okay? So, yun yung nakikita natin na pwede tayong kumita dito while playing this. At, syempre, habang humihirap yung task, habang nagle-level up kayo, mas tumataas yung kita nyo dito. At kayo na bahala kung ano makukuha nyo dito
SB or NFT, depende sa inyo kung pwede yung isell yan sa marketplace. Tapos, syempre guys, no, yung pinakita ko kanina, mag-participate kayo dun sa mga whitelisting, airdrop nila dahil sayang naman. Kasi tuloy-tuloy nila itong ginagawa, kaya mag-join kayo sa kanilang Discord community. And syempre, if tinatabad na kayo maglaro at gusto yung kumita passively, you may stake. Okay? You may stake your token and syempre, yung NFT nyo for farming instead. So, doon tumatakbo yung buong ecosystem ng larong ito. At kung kayo mag-i-invest, no, under NFT, under token, which is will be launched on March 15, kung di kayo nakakuha ng IDO, pati mga pre-sale, just risk an amount that you can afford to lose. And also, let's enjoy this game. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng updates dito sa Dragon SB or sa kahit na anong NFT games, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!